farmers, and welcome back to my channel, Thessalonica's Farm. Hi mga farmers, for today's video, so i-unbox natin itong nabili ko na egg setter incubator na meron 1046 capacity. So ito mga farmers ay gagamitin natin para makapag-incubate tayo ng mga itlog ng itik. So ayan, so tara mga farmers, samahan niyo ako mag-unbox. So ito mga farmers, kung nakita niyo sa likod ko, so dalawang malaking box to. So ang isa kasi dito mga farmers is egg setter o yung pinagsasalansanan ng mga itlog. At yung isa naman ay yung hatcher. So hindi ko alam kung ano sa dalawa yon. So tingnan na lang natin kung hindi ko alam mga farmers kung ano sa kanila eksakto yon. So buksan na lang natin kada isang box sa mga farmers. Tapos meron na rin to kasama mga farmers na candler. So ito open din natin. So let's go, unbox ko na. So ang laki ng binili ko mga farmers. So malaki na yung binili ko kasi mag-ready na ako mga farmers sa mga itlog ng itik. Kasi pag 1,000 itik na meron tayo, so kaya-kaya natin um-incubate ng maraming itlog. So kung maliit yung aking bibilhin, tapos biglang dumami na yung mga itlog, so kailangan ko na naman bumili ng isa pa incubator. So gastos lang mga farmers, kaya naisipan ko na malaki na. So kahit medyo mahal, at least magagamit na natin sa matagal na panahon. Iyan. Masira. Tumalpog. And kasi ngayon mga farmers, may around 300 plus na itik na tayo na napapalaki. So, tapos mamaya mga farmers, kaya ako to in-unbox. So, may in-order din ako na 1,000 eggs ng mga itik. So, kaya in-unbox ko na rin to mga farmers kasi may pagdating ng 1,000 na itlog ng itik na binili ko para i-incubate. So, malalaman na agad to. So, pagka nabuhay lahat yon or kahit 80% lang, so sa 1,000 kahit 800 lang yung mapisa, kunwari, tapos meron tayong kulang-kulang 200 mga farmers na napalaki na ng mga itik. So, meron na tayo na talagang 1,000 plus na heads ng ating mga itik na pwedeng hintayin para mag-itlog na in 6 months. So, ayan, kaya malaking tulong itong binili ko egg setter or incubator para sa ating business ng pagbabalot. Ayan. So, ito mga farmers, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. So, ito yung ilaw. Candler yan kung tawagin. So, ayan mga farmers. So, ito may wire siya. Ready na rin yung salpakan. Wala na tayong kailangang ayusin. So, isasalpakan na lang natin. Tapos, kung mapansin niyo ayun sa loob yung 4 na bumbilya. So, malalaki yung bumbilya niya mga farmers. Nakasulat, 50 watts. Ayun, 50 watts yung, niya, yung kanyang bumbilya. Yan. So, later, makikita natin mga farmers kung paano ito gagamitin. So, i-open muna natin lahat. So, ito yung candler niya. Lagay muna natin dito. So, ang daming kahon. Ay, pang ano lang. Para lang safe. Ano to? Ayan. Post mo muna to. Post mo muna. Ayan, so mga farmers, after few years, na-open din natin. So, ito yung itsura niya. Kulay yellow siya. Tapos, ang nabuksan natin na box mga farmers is hatcher. So, kung magpipisa tayo ng mga itik, after niya ma-incubate at mapisa na, so dito natin yan lagay sa hatcher. So, pakita ko sa inyo yung loob. So, ito yung lock niya. Ganitong klase yung lock niya. So, napakaganda ng pagkakagawa mga farmers. So, solid na solid kahit kahoy lang siya. Tapos, yung lock niya is safe na safe. Hindi siya, wala siyang singaw or everything. So, yan, ganyan yung klase ng lock niya. Maganda. At marami siyang lock, hindi tinipid sa lock. Open natin. Yan.
Okay, so para siyang cabinet type. So pati hawakan niya maganda, kung pansin nyo. Hindi lang basta-basta yung gumawa. Tapos, yan yung loob. Yan. Yan. So may total siya na 1, 2, 3, 4, 5, 6 na drawer hatcher. So dito natin ilalagay yung mga napisang itik. So meron na rin siyang kasamang ganito. Lalagyan to ng tubig, mga farmers, tingin ko. Ayan, so meron na rin siya sa loob. Ayan yung loob ng kanyang drawer. So pag napisa na yung mga sisiw, dito sila magpapalakas. Tapos sa ilalim, ayun, mapansin ninyo, meron rin siyang tatlong bumbilya na 50 watts. May fan din siya, yun sa likod. Ayan. So may mga wires na. So madali na siyang i-ayos or i-operate. Wala ka na iintindihin ng mga ikakabit-kabit mo pagka nakabili ka ng ganito. So, yan. Tsaka madaling linisin, mga farmers. Hindi siya mahirap linisin kasi natatanggal siguro. Ayan. Kapag ka marumi, madali siyang linisin na lang. Kasi balik nyo na lang ulit. Ayan. So, maganda mga farmers. Maganda yung nabili kong incubator. So, yan. So, ang aking masasabi dito sa ating nabuksan, na-unbox na hatcher. So, napakaganda. Tapos, ito, mga farmers, nandito rin yung mga pindutan niya, lahat ng kailangan nyo sa mga temperatures, yan, yung button, tapos yung adjustan. So, yan. Yung mga nag-incubate at nag-ano naman dyan na itlog, so alam naman itong mga ito. Yan. So, open natin mga ka-farmers yung egg setter, kung saan inilalagay yung mga itlog para papisain. Yan, yung kabila. I-shoot ko muna to. May mga ano pala siya, mga farmers, may mga butas din ito. Kung saan nakalagay yung fan niya, nandun din yung butas niya para maganda yung air rotation sa loob. So ito. May butas siya. Okay. So yun mga farmers, so ito na yung ating egg setter. Yan, open ko na. So marami siyang laman sa loob, mga farmers, na cheche-breche. Tapos marami rin siyang pindutan. So bali, ipapakita ko na lang sa inyo per detail. So kasi ngayon lang ako nakabili ng ganitong kalaking incubator. Tapos ganito yung itsura. So hindi ko masyadong alam pa lahat ng detalye. So kasi itatanong ko pa rin doon sa supplier ko lahat ng gamit nung nasa loob nito. So ayan, pag una nyo kita mga farmers, ganito rin, halos pares lang yung kulay, color yellow. Then, so ito yung ating mga yung mga controller. So ayan, meron siyang, ito siguro yung on. Tapos, ito dito nyo makikita yung temperature. Tapos, mapapinsin nyo, may sino timer siya na meron siyang week, hour, minute, seconds, clock, program, manual. So, talagang control na control at makikita mo talaga yung monitor na monitor lahat. So, meron din dito sa kabila. Ganun din. Ayan. So, dito naman, sa isang ito, dito naman yung cool and heat. Yan. So, dito. Then, ito naman yung ano niya, pinto niya. So, ganun din, halos pares. Pero ito, dalawang bukasan. So, ito kasing ating hatcher, isa lang. So, open natin. So, yan, mga ka-farmers, yung mga marurunong sa ganitong klaseng incubator, pwede po kayo mag-comment sa baba. Para sa inyong mga idea, sa mga suggestions nyo, sa mga pwede nyo ipayo kung paano at saan gamit yung mga loob nito. Yan. Yan, ang ganda ng loob. So, tingnan niyo yung loob. Ayan. So, dito nakalagay yung itlog. So, kuha ko ng itlog, mga ka-farmers, at papakita ko lang sa inyo kung paano yung paglagay niya. Diyan. So, ito mga ka-farmers, ayan, pukate upo. So, yan mga ka-farmers, kumuha muna ko ng itlog ng mga manok ko. So, para ipakita ko na sa inyo yung pagkaano. Siguro ganito yan, ganyan. Yan. So, sa isang plate, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 na karera. So, sa 10, 80. Tapos, 88. So, sa isang plate, mga ka-farmer, so, 88 na itlog yung malalagay ninyo. Ayan.
yun mga farmers, so 88 sa isang plate. So ilang plate to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11 yun, i-times nyo na lang kung ganun kadami itlog na may lalagay dito sa egg setter na ito. So meron din siyang kasama na galon. Ewan ko siguro sa paglalagyan dito ng tubig dito. Tingin ko tubig to nilalagay dito eh. Ayan. Tapos, meron na rin siyang mga wires na i-connect nyo na lang. Tapos sa taas, ito mga ka-farmers, is may 4 naman dito na bumbilya. For ilaw. 1, 2, 3, 4. Tapos ang dami niyang fan 5. 5 yung fan niya sa likod. Ito yung candler. So yung candler mga ka-farmers, hindi pala siya i-attach dito. So yung candler, in case na mag-incubate ka ng mga manok naman ng mga itlog. So, may ilaw kasi ito sa ilalim. Once na gusto mong tingnan kung bugok ba or hindi, so lalagay yung itlog dito. Tapos yan, pag ilaw yan, so makikita mo yung itlog kung okay yung loob. So yun pala yung use nitong candler. So kala ko kasi ipinapatong siya sa harap tapos may extra ilaw. So yun din pala yung candler. So nagulat lang ako kasi kakaiba, tsaka ang ganda ng candler nila. Kasi kalimitan, pag nagka-candler ako, so flashlight lang. Nilalagyan ko or cellphone, nilalagyan ng clay para makita. So mas maganda to kasi maraming itlog na malalagay. Mache-check mo, mabilisan na yung pag-check sa ating mga itlog. Ayan. Okay. So ito mga farmers, ito na yung isang investment ko na nabili na egg setter and hatcher. Tsaka may candler pa na in-order ko sa aking supplier, mga farmers. So investment ko ito matatawag dahil kahit medyo mahal yung price, magagamit ko naman siya sa negosyo at sure na kikita yung negosyong sisimulan ko. Ayan mga farmers. So ang price nito mga farmers is 50,000 pesos. Ayan, 50,000 pesos yung bili ko dito sa aking supplier. So, natawaran ko rin ng 48,000. So, kung gusto nyo mag-order nito mga farmers, kung balak nyo mag-itik at kailangan nyo ng malaking capacity ng egg setter and incubator, so, mag-PM lang kayo sa akin mga farmers. So, nasa video description yung aking Facebook and so, nasa video description mga ka-farmers yung Facebook link ko tsaka Facebook page kayo in case kailangan nyo or gusto nyo umorder ng ganitong klaseng incubator. So, yun mga ka-farmers, yun lang muna sa video na ito. So, may kaduktong to mga ka-farmers later yung pag-load ko ng itlog. Saka mapakita ko sa inyo pag umandar na yung ating incubator. So, ngayon, in-unbox ko lang para makita nyo lang yung itsura ng ating incubator. So, yun mga farmers, kung nagustuhan nyo itong video na ito, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para palagi kayo updated sa lahat ng video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy